Yun mga boss, mga gustong mag-rent dyan ng video okay. Ayan, meron kayong brand new video okay. Meron na rin kasamang long table yan. Meron na rin siyang kasamang upuan. Nagdi-deliver po tayo around Maldan, Sampabian, Mapandan, Usurubio, Manawag, Santa Barbara, Calasiao, Benalonan, Ordaneta, Urbis, Lawak, Santo Tomas La Union, Damortis, kung saan-saan pa yan. Basta tama po yung presyo natin. Ayan, kaya ko po kayong puntahan dyan guys. Uulitin ko, pag nag-rent po kayo ng video okay, sa nakikita nyo po na yan, may kasama na po yung long table, may kasama na rin po upuan, hindi nyo na po problema yan. Yung video okay po natin is brand new siya, kaya wala tayong problema dyan. Naka-mega pro din po tayo. Kung yung mga singer nyo is tamad na kumanta, may mga lives dyan. So ayan, ano pang hinihintay nyo? Comment down below na lang, o kung may kakilala kayo dyan na gustong mag-rent ng video okay, PM na lang po, dahil halos kompleto na lang. Alak na lang ilalagay nyo dyan, tsaka pulutan. Yun, maraming salamat po. Bina video okay for rent. Comment down below na lang. Please share na lang po itong video na ito. Ayan, maraming salamat po.